Yang matulog siya, brothers and sisters sa katedral, ano na upat ka marka sa matulog siya. Kaya minun sila na, uy, magkorma na yung sibahan na tuloy korma mo. Pag-ibig sa bilde, ganda naman ito, uwan, katolik, talapos ulit. Bago rin una ilang, niya, karena siya, di formal Indonesia na siya, di official na, ano na yung marka sa matulog siya, satu ikitin sa bilde. Oh, so wala ka na, ang ikitin sa bilde, yan na ang Roman Catholic Church. Kaya kung sa may paklaman na wala na, yan na lang, pero hindi pa siya official. Oh, so official na, kayo ko Di ba na official mo na sa King's Way? O sa King? Constantine? Adilig, Constantine ko ito po. Wala ko hindi kung tapos Constantino, yan na sibahan. Di ba na ka lang natin, mag-official nila ba nga, nahin mo siyang religion sa... Siya ba pero kung may yun na ang presidente ba, gumika niya kay converter mo siya, tagang na masako, nala niya, pwede sulbo nga, dagang mga Kristiyanos na anda niya, wako kusabot sa mga powder. Pwede gamiton sa mga protestante na si Constantino, may gitokot. Wako rin siya matawag, kasi tulog siya mahal ngayon, nanan ng Roman Catholic Church. Hindi mo ba niya religion? Ikaw kung nag-war sa kanya na i-cross mo nito kung mag-sign niya. Ikatawi ko na siya na, huwag ko sa ito cross na invoke si Globensis na ano na ikalanggan si Constantino sa buka. Testimony na. Testimony so, pero biblically speaking, yan ang sibahan ng ito ko rin gusto. Wala nga ng Constantino na Biblia. Zero na. So, di magamit nila mga kaibigan. Ang unang marka sa matulog ng Iglesia, 1. Oo. Wala usama, una ba? Wala ba usama marka sir? Ang keyword sa sir, 1:17, versikulo 11 at 12, kama Pedro de Dios. John chapter 17, verses 11 to 12, kama Pedro de Dios. Ayan po sa atin, sa mga karami, doon mo pare, nilaka sa mga internet. So, ang keyword sa sir, ang tanaw ko ginawa, John chapter 17, ito ba? Versikulo 11, 12, kama Pedro de Dios. So, pagka verses, na niyon si Israel sa mga naman, ayaw untag na mausa sa laban na ito. Ang gusto sino nga, unity yun. Unity ba? Usa ang sibahan. Iyon sa mga pag-usahan, usa sa akin ko, Episo 4:5. Episo 4:5, there is only one faith, one Lord, one baptism. Ito ba, Episo 4:5. Yan usa ng usa ka pagto, usa ka pagtulunan, usa ka sibahan. Ang ito po ni Episo, Matthew 16:18. So, Matthew 16:18, klaro kayo na, iyon na, so ito yung Peter, upon this na build my church. Even the gates prepared sila, prepared the gates. So, rin siya ka, ikaw, Pedro, papanin mo ito, pagkatupunan ko akong iglesia. Isang ganaan sa punta yung Pedro, ulit kong budugin. Gikan sa namin ni Jesus Christ na akong iglesia. Sa ito ba, iglesia simbahan, iyang simbahan. Kaya yung simbahan sa Pinal, tinawag ko rin yung Kristo eh. Ha? Kaya ko mga ha? Hindi mo maliwatilo rin. Tinawag ko lang engineer, tao. Kung saan ka, building mo na. No. Sabi ko pala gabaga. Ang ibig-sabihin tinawag ko rin, sisay ko ito ang simbahan na ito ko rin. Building. Ako na, ayaw na building. Tinawag ko lang engineer. Tao, kung saan ka mo eh. Bakit ka po ka nagkawan? Ano di ay? Wala So, may kuming ang church gilid din engineer. ang church from the Greek word iglesia, pinili katawan.
So, tao, pinili niya. Oh. So, dili siya bili. Ano bili, iwanan sa mga nanimba. O, building, simbahan niya pa siya na building. Pero, hindi siya gali na building. O, parang natungkot siya. Niya, Matthew 6:10 sa iglesia. Kaya nang dibati niya siya, dan kaya lang, pwede rin siya, ini dimaha. Oh, ini dimaha ba? Sa iglesia dito po niya, sir. Kung sa iglesia, Matthew 6:10, so church on I will build my church. Muli dimani, ang giword sa church usa ka simbahan. Butangin ay mong usa ka simbahan. Ha? Ano? Por siguro. Primero, kaya lagi sampulan ko na. Pag ako sa lindo, kung pamilya, alam din, gano'n, December 25, ilang kaya nila yung na rin, kung na number, pinana natin, kung dili, away na ako sa lawasa, usas mga akuan. Kaya kung December 25, ang numero ng group doon, ang natao sa December 25, kung natin, hindi ang numero. Oo ba? Oo ba na pagpunta na ako, impirno, sigari na, sa may sunod na, siguro siga, yun ang tubag nila. Naman na ang usa ka marka siya. Usa ka marka ba? Yeah. Pati ni siya, so baka lang sa kabro eh. Di ba sa kabro ko sa English, straight from. Sunod, huli. Jadi orang itu kayak entertain orang itu. Huli. Balaan lah. One huli yang siya. Una o balaan. Karena nanong ihana mahuli Roman Catholic Church na dahang mang gedung kanina. Bago lah. Igisakay ko ko jeep. Ay pusil na kabilos. Oh, pusil. Matatong. Tapos ang itaw niya. Sakay ko brother niya. Dahil kasi kusir. Matatong mo yung kusir. Matatong sa kusir. Nagkakagal man kung yung kusir. Nagkakagal ang kusir. Kaya kung mga maritis na daw. Sakay ko belum ngayon. Para wala kagalagan mo. Ningon patay sa wala kagalagan. Ako kasi tigot. Sinang utalok ito ba? Mirateri. Utalok ba? Karena mga matatong doon. Sama-sama sa experience. Interview, diversify. Karena mga batatong mulai ginikanan o igsoon, eh yun ang magpapatay tao, patay na. Ano sa, kaya yun siya, patay tao, di ba tao? Eh, namin may igsoon. Pumili siya. So, ano ba na, wala yung plano sila po eh, matiklo na. Matiklo na. Wala nga, kaya yung simusin din naman ang gagawin mo. Sa una ka na, nadabangon kaya sa una ka, isa ka, kumansan niya ito, lagaw pa tayo. Wala na simple. Ano yan? Balaan, anong balaan ng Katoliko? Nalagay ba mga Krisuan ng Katoliko? Oo, wala akong Kriso, Katoliko na saan? Ikaw na. Katoliko. Anong walaan mo na dalawa mong gagawin? Ha? Wala kang practice? Wala kang dulo eh. Gusto mo dulo? Mapangit ang dulo. Wala kang dulo eh. Sulat na mapangit. Hindi na mo? So muna siya na ang punto ang gari sa Ginoo ang pagdunong. O may gari na siya? I am not here sa gospel na. I am not here for that. I am here for the lost sheep of Israel. Ano eh? Glenn Kimod.
Mateo 9:13 ya. I am here for the love Jesus. I did not come to call riches, but sinners are repentance. Oh, okay, sa'yo. Kung sa mga verse niya na siya nga, I am close for the broken hearted. I'm sorry. Broken hearted na, lost. So, kada mo ka na makuha tayo, lost na sila, broken hearted. Ano na, mga bata rin sila. Sabi, siguro yung napi naman ako, kursa, kayo ulit. Ay, isa ito mga termino na yung repentance. Kasama na rin mga Manuel, kailangan na yung consumer mo support na ito. Ito, mo support. Upang consumer, dalawa naman. Iman mo, backup ito. Mayroon, dudado, bilyon ng patay ng bagyo. Wala na ako ka ng kapatay niya. Muslim ito. Anong kapatay? Mukhang mamingan. Kaya po ba ang Muhammad Muke? I'll die for Allah nila. Kita kay Jesus died for us. Sige nga, kaya mga Islam, dahil mga debate yung mga Muslim. Kaya kailangan nga, na yung jihad, patay malangit sila. Ano yung mga, malangit. Pero itong golden singer, inaan ito nga, huwag ka na kayo, langit ka. Pagbiman ka nyala. So, Brenos. So kita, baru kita Jesus Christ yung matulog ni Diyos. Para sa mga Muslim, bilik na matulog ni Diyos. Muna, nantugin nga. So muna nga, ito, huwag matuhop ang tulong ni Allah sa Quran, sa mga libro ni Allah. Nabuhat ko niya, sa mga bago sinawa ito. Ano niya, ang kuwan, ini balaan, ang simbahan ni Jesus Christ, balaan niya permanente. Uno Pedro, 1:16. Yun si Apostol Pedro, pag balaan ka mo, ay ako balaan. Ato ba sinumat ni Apostol Pedro? 1 Peter, chapter 1, verse 16. Muli keyword sa 1, huli, sa huli ba? Yan. Ano man? Kaya pamilya sa simbahan, Katoliko, hindi imiling, tirahan niya yung mga simbahan. Kasi Catholic Church, di mo na miling. Iyan na naman siya, Cathedral Church, simbahan sa simbahan Katoliko. So, one huli, balaan, kaya pamilya, balaan man. Natural, piso 5 sa contemporary Bible, the church solely, those who are being saved. The church holy ano man, kung kaya pamilya balaan man, piso 5 sa contemporary Bible. So, ang membro sa Katoliko, balaan, kaya muna o mga balaan mga santos. Dagang membro sa Roman Catholic Church ng santos. Dagang sa Vidales, sa Antonio Padua, sa Agustin, sa Vicente Ferrer, o kuman pa. Ang pinakadaghan na kuwan ka ng miracles na 30,000 is safe harbor. Kaya may natulog, private revelation na step, private personal testimony ba? Miracles sa 30,000? 30,000 ka, sige yun. Miracles. Sige yun. Sabi mo po sa mga sin. Dili santos may makabilado, ang Diyos, only God can make miracle. Psalm 72 verse 18. Ang Diyos sa kay, kung wala ka to si Jesus, bumilagro sa una, sa Jerusalem, okay, nabigay niya. Kumay, milagro lang siya. Ang tao na anak niya, lahi, karoon ba itong panahon mo? Pagkatawad ni Jesus Christ, amot ka, hindi ka nakakuha. Ang tao, santos instrumento lamang. Instrumento ng mga santos, hindi ka milagro ang mga balaan. Mabit ka namin. Mutumba sila sa Diyos sa kaya, sa mga milagro, only God can make miracle. Iman niya na. Muna ang mingon ta, pray for us. Ang mga santos, mutabang na nato na. Ayaw ilibir sa Diyos. Muna siya. Umosa na sila. Ibadlong ka na sa una. Santunin niyo patron. Usap na kayo. Patron ng Ginoo na. Patron ng Cristo na sa mga santos. Ni Virgen Maria. Wala lupin ay patron. Virgen Maria. Muna, hyperdulia o tulia. Karena hyperdulia, special veneration na. Hyperdulia, veneration. Special veneration nanti sumire. Ang veneration, ang respect reverence sa mga balaan mga santos.
Eh, si Bina Maria, terus lampaw na sa mata ng mga maraan, pero upo siya ng Jesus Christ. Eh, Diyos, huwag tao matuod na ko. Maglibo ko ng uban kay nagasugat ko sa na si Kanto sa Simala, magpuntahan ako. Asa may lamo, Bina Maria, Jesus Christ, Bina Maria. Sa to, si Jesus Christ, namaksit na. Magsabaw rin sa Bina Maria, mahanan ng Bina Maria. O, yun sa labing gamanan. Walang ingon si Bishop Julito Cortez, itong Sabado, nakita kami sa Extension Ordea. Yan si Mark, Victor Rene, Frank. Ako'y misyon ko sa Dumaguete. Ay kultur itong grupo na si Bina Maria, Diyos, yun ang anak. Diyos si Bina Maria. O, ano mo may Bishop Julito Cortez, Bispo, naging ang ito sa Sabado? O, Ito yung kan. o kung magiging na niya. Basahan ko sa sekretary niya na unang mga bana. Ama ito mo biglos kuhan, pero sa iyo isinto, huwag sabihin mo na unang napita. Di pa rin ito sa picking apari na sulat ito sa 15. Logo mo na kung mag-ian ito, ato mo pa rin yung paramis. Ibig-sabihin na po itong picking apari. Huwag sa kamisat sa balay. Lalis ito eh. May ilan ito eh, kung bibigyan ng kusariwan. Kailangan Bina Maria, terus utang pa sa singtip, tanaw, utang pa sa tuloy minister. Cuma na yan na, di tayo magpaliglan. Kung sa experience ko ng ibintro na nagka kayo, sana sa mga bahay, pero bukat pa. Ibintro ng bukat. Tawag defender, no? Ha? Ba't yung tinitawag defender? Di ko bibinsan niya, matakin lang ko. Kumanin ko mo, bibinsan. Yung defender ko. Ayan niya, defender niya, kung saan niya katubag. Kung defender niya, ikaw ka ka. So, one holy, muna yan sa luwak marka na. So, may katulog. Sir, say katulog marka ba? Kaya di man na ito, root source ko niya. Trust. Wala lang po na. Lain na natapin ko saan. Kasi mo santo, sa'yo ito, focus sa tas matog si bahan. One holy Catholic. Niya, pasulit ko ikaw pa. Apostolic Church. Oo. Apostolic. Pwede Apostolic Church. Niya, yutahan ng Roman sa simbahan. Anong nilang ng Roman? Ang official na sa Ebat 1870. Official na yung simbahan na one holy Catholic Apostolic. Kung na yung gamito ako, bago na rin yung simbahan na 1870. So, iso na sa bago. So, one holy Catholic, ang Catholic, universal ang kailapon. O kana ang tulo at umasihan, one holy Catholic, magamit ang mga persandesa. Kaya mingon sa sila, makilapon sa mi. Gikan sa Amerika, padong sa lain-lain nasod. Kaya, uban ito, magtarong sa mahal sa Jerusalem, ubalit ang yuta, magtukod, San Cristo ba, sa Balisa ba, gikan sa Jerusalem, gikan sa Jerusalem, padong sa Pilipinas. So, dito, may mga itinipon ni Cristo. Pagkor, pagkor. Wala na, ay pangiling na sa Yawa. Ang iyan na sa Yawa ang tinupon tao. Niya karon, asa man mabasa na gikan sa Jerusalem ang simbahan. Katoliko. Sa Lucas 24:47, praise the Lord nation beginning in Jerusalem. Iwalay pa yung nagsugod sa Jerusalem. Nagsugod sa Jerusalem, Lucas 24:47, paano sa hangtod sa Isya, sa Saudi, niya sa Spanya, hangtod sa Pilipinas. Participate. Oo. Dahil kayo mga ibating binasyon ng iba, ibintro ba? Ito mga format ng mga manormal, ulit ng gamit. Kailangan yung mga buwan. Dahil hindi mating balik sa dahil niya, ang Catholic Church, kung sa may versikulo sa Katoliko, makailapon sa ibang kalibutan. Niya, mingon itong sa Marisa, kung ano debate, dinilay, ang yawa, makailapon mo sa pingit. Ano ba? Iya yawa ang Katoliko. As tinilay, gusto si Dirili. Ang yawa, sa Sanas, kailap sa. Ano ba? Ino mo na i-prenya Pilipinya, ang Katoliko makailapon. Saan ba? Yan siya mga Katoliko. Siya may usawa magdubat niyo.
Itanda na punta na. 1279. Sa gamit na sa SDA akong withdraw. Ngayon, ito muna rin, wala naman dinilay, debate yung islanta, muna sa unang hindi na, si Sok, si Fiona ng debate sa unang. So, dito lahat ito, ipinaro mo sa Baybay City, brothers, lahat brothers, so, nabiti na. Ito mga libro na buwan nila. Ito, yang wala lima, litra, biblical, yang libro, kadang-kadang libro di Christian na, atau mau sering beli itu bahasa tahan lo pak seperti apa solusi ada beberapa orang so ang Catholic Church universal asal masa Lukas 4:14 so bukan Katoliko bukan araw niyo tingnan keywords Lukas 4:14 Catholic universal mana na kaya pagtuon mo sa sugod sa una Lukas 4:14 Unya, usap pemelain na ang kata World Catholic, Ecclesia Catholic, Acts 9:31, Greek Bible. Dan New Testament was written in Greek. Orang-orang duel buat yang berbeda sa World Catholic, makailangan yung universal zero, universal. So one Holy Catholic, turun ang pangka. Ang Apostolic, may kaupat maka. Ang Kristiyana na. Lagi nila si Juan, ito yung kaupan nga na Diyos ni Kristo, pagkatao ni Kristo na wala yung ang biyang tawanan. Yan ang maksudnya apa? Kakuang sa filosofiya sa sigdi anak yun. Dili ko ba? Oh, yung anak ano siya? Yan, sao mo muna na, di mo lang kasama. Oh. Tidak terbiasa, kalau mana nanti mereka. Mau lagi? Ada tantang dengan mayu, komentario. Mau dibate lah, mau. Tadi ada sampai kelantan kesenai harus lebih bijak. Dan ang apostolik, apa nama Islam ni? What is the risk of the Catholic Church, the Catholic Church? Musik perubahan mo, Katoliko, you know. Pagdo, ang tumakna ng marka sa mga ng Iglesia, one Holy Catholic, one Apostolic. Di na ang tubag sa upat, one Holy Catholic, Apostolic. Asa ang usap? Asa may usana? Ang tubag, Apostolic. Okay nga. Pwede maangkon sa mga prosante ang one Holy Catholic. Ngayon sa balaan sa iyong simbahan, usara ko rin ang pagtulungan, niya makailapo rin. Pero ang Apostolic, isod ang gulong. Ano man? Kita ni Pedro, ang word Apostolic from the Greek word, Apostolos, the 12 disciples, the 12 disciples is special meaning described by Sumasa Lucas 6:13, Luke chapter 6 verse 13. The 12 disciples choosing the Lord for special training. Luke chapter 6 verse 13. So mana nga kita ng individuo may itatagad ng Yahweh ni Jesus Christ, Matthew 6:10. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Sabi ng verse 4, no? Oh, mana ito barong? I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Lain sa yung topic ko sa Papa. Sa Apostolic Succession, si Pedro yung narawat ko Yahweh sa may unang po sa Papa. Maminsan niya po, o niya, pag hapit ko sa mga tayo, hindi ka rin nalinos, siguro sa Papa. Hanggang karoon ni po, i-reported. Manig ito, Apostolic Succession, Institute, Federation, mabay po ito ba, ang diligan ang Yahweh, kahong ba. Kung wala na madiligan, way kahong ni si Pope i-reported. Lugtong nila, maatag nila. So muna siya, mag-Apostolic Succession. Di na bukas mga protisante. Wag siya, kaya ng pastor, mga ministro, o may provision sa Apostolic. Way lugtong sa Apostolic, ang mga pastor, ministro sa langit na yun.
born again, Bible Baptist, Seventh Adventist, Mormon, si San Cristo, Manalo, Islam, agora, isa-ano sa Islam na yun. Para pag-ano ng Islam, sama na si Luisin, Tawisin. O muna siya na, ang Simbahan Katoliko, ang unang sa tabapa siya Apostol Pedro, succession yun, inisip, obligate ko din. Connection na, yung sumako ng malahong. Uway sa tabapa, awat ay leader, na may college sa criminal sa bishop, sa mga bishop, Matthew, bishop, so. Pero, ano na nakita na apostolic succession, one holy Catholic and apostolic. Ilang marka mo itong iglesia sa? Pat, namli. One Holy Catholic Apostolic Church. Apostolic. Satu pa, kau ka, lahat ng mensahe yun. Ano yan? Sobrang kumatur ni Sigrid Diaz, iya ng general dia sa nandiya sa highway ba? O sa St. Francis. Kaya ilo pingatur ni, hindi pa placer na hindi ng ator ni Diaz. I mean, anin di Jewel Boy ko. Sa iyang pisina, kalima magiging ito na. Ang iyang sa ipili sa luwa siya. Kanang, yun yung sa doya ay, kung sa may pruiba mo, ang Apostolic Church, mo ng Roman Catholic Church, mo na. Roman. Ano na, anak ba? Ika si Leserano, may uti Leserano. Ang Catholic Church, Roman Catholic Church, mahit. Misalnya bago-bago yun. Mula ada mga utol na yan, utol. So, mali nga, ang kumat na ito na, si Rosal. Next 16. Amilasis, sa NBA na, kaso yan. Anong punto na, anong nganan na Roman Catholic na? Juan, si Cristo, nabalik si Cristo, libat sa rawata, dyan man nilibig. Yung kahikim kay Son, Anson receiving na. Dito siguro yung katawal mo sa Iwata, Jerusalem. Muna ang headquarter sa Catholic Church, ilugway ito sa Roma. Extended to Rome. So ay priba nasa buhat may relationship. Ang si Jesus Christ tupat sa Pablo ngayon. Ang imong ipabuto din sa Roma na ipabuto sa Jerusalem. Ano yung imong ipabuto sa Jerusalem na ipabuto sa Roma. Vice versa, vice versa, bantay ka ng Jeep na naga to basak. Naskilig ba? O talamban to kulon na, naskilig. Vice versa. Pero nakinon pagbasan mo, vice versa, sa English, vice versa. Muna na, gikan sa Roma, ikay lang sa bukan-bukan. Roma mo, asa mo basa? Roma 1:8. Roma 1:8. So the Church of Jerusalem, the Church of Rome, that's the same. Pareha. Vice versa. Kang Iglesia Katolika o Iglesia Katolika Romana, maura ang ito politiso. Yung back-up sa mga standard na libros, di mo kalimutan, ang International Encyclopedia, Volume 15, page 520, the Roman Catholic Church, year 2, equally valid definition of the Catholic Church. Comparable to all teachers of Jesus Christ, its founder was both human and divine. Sabi siya pa, ang Iglesia Katolika Romana, ito ko ni Cristo, Diyos o tao mo doon, na siya may problem. Ang ruler in Encyclopedia, Volume 5, page 106, the Catholic Church has divine society founded by Christ. Taro kayo? Yang Solemn Training Gabriel, Volume 18, page 2120. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the one religion. Sabi siya, ako sa katuig, o sa kalimo katong milaway, ikan sa pagmatay ni Ginoong Yesu Cristo, ang tanang Christian members sa religion, kung sa religion na, o kang andi, sa page 2020, i-dictionary mo, page 2021, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. Catholic ko rin si Juan ng religion na. Kaya yung mga religion, sana yung nabalik ko sa puluhan. Doon lang yung si Juan Catholic ko. Or ang mga kalubo ko pa sa laing edisyon, 1998, 1981, 1984, 2001, 2022, anak. Laing religion, Roman Catholic Church, traditional family by Christ. Na ebidensya standard of princess.
Ito lang gigamit Brad. Na ako yung libro, 33 ini ito ko Kristo ang Roman Catholic Church. Was ko matubang di Polo 5, ako sa ko 33 ini. Ako na ang ba? Dibati yung sino ba ni Gilbert Romulo no? Sa Julipi sa una. At George Repele ito, kung mga sa Bibo Tinoyo. 33, huwag may lapot hindi ang dibati. Referensya naman. Sana, 33 ini natupon ang Roman Catholic Church. Oh, nasa, depende rin sa diba? So, kailangan na ay respiya ko, bali-bali, nawa, garay dito o sulman, ano man. Kapag na po sa linggo, daran ko, nagtitrina niya. Isang na yun, wala pinong lumitit ka sa ita. Bakit? Ano siya? Sa mismo kapit ko, hindi ko pare, mo mismo. Alam mo matur yun? Ha? Hindi, dugma, sisi, dia, tadi hindi noon. Ginamit ang pirma gila. Kung muna pirma, hindi noon. Sige, pirmahan mo gila. Ang tanong-tanong. Ako, nakalubog, nagtatan yung mga ministry, kuminto na sa kita. Pag-ikan, sinasasyon na. Brad, ang pare, yun, wala yung liyon mo kaluwas. Nya, ibidyohan ka ninyo, record, kaligyo. Kaya ta, kaya iadto sama sa bulan niya, iadto sa na. Pero, ingon ka, ang lawas sa Kristo, sa pangubin, simbolo mo na, tulog mo yun rin. Kaya, minister, yung ano, yung may bilinsa na ito, maro, pare ka ito na, hindi na yan. Kaya dito sa pinamahan, inagaw, Brad, ay ko pa na balik na yun, hindi ka nang ibigay sa'yo. Tapos na sa Rosario, ako may atin mong bisa, ingon ka, ang Diyos man, huwag nga. Si Kristo may ingon sa Matthew 6:26, ako nang lipot eh. Ako man ang bisa, parer. Hindi tiniwala yung parer. Hindi mato pa yung mga wala nga ang Diyos amahan. Tapos, kung naging sudah, kung kumapin sa dito, the biblical name sudah, dahil name sudah ni Siyawi, kung nangalan sa mga, Pins, ito sa province ko dito. Brad, salamat Brad, kay inuugiwan. Ano po sa pare? Pero dito pare na nasa India, bro. Kasi tawag na? Visiting person, visa sa Brad, Ingama. Sa to ba? Nakalungo ko, Yahweh, sulit, nakasama. Yesu amat siya pang dalasan. Roh kabuli sa ilo yung Holy Spirit. Kung the Trinity, si Palit Dising Person, Resolution Gadula. So, kanang gilarisa nun, siya nila personal. So, mga akmong gano'n ako sa Ginoo, mabas ko yung bertao, kami yung pare. Yesua, mamna Jesus tayo ba? Yesua lang siya. So, mga siya niya, si Pader, siya, sa ako ba namin yung mga dugma, Biblia, libro ko si Pader. Ya, makalumog na ito niya, iinay ko sa friend, yung mga mayroon niya maluwas. Menunduk nomor Luther, no religion kasi. Ikaw sa mga ikon mo, kita may yung betul. Mana anjing kan, pero kemarin saya sebenarnya bos, senior atau nasa, yang kan, berbeda itu hari Maria. Nggak ada yang berita. Laris hari Maria, si Maria laris. Nah, kenapa begini? Simbolo gitu. Mas frustrasi, betul. Aku biasa tuh, ingin untuk sekretari, orang marah nih, target. Ako ito yung ako. So, pare siyang sugo na ako. Legitimate president or rin pres. Sugo ko na niya. Pero, actually kita. Pero, mga kulto na talukod. Soft-spoken na nila. Live na mga ito. Para mga kulto. Yung minang-dulian ako ba? Parang tayo na every knows ba? Itaan siya, tanghilan na. Babae o believer ba? Kaya ito ni Bishop, babae, ipasang video nating Diyos. Yan si Maria, may Diyos. Buto na Trinity, one God, divine person, ang pamino. Pero Maria, Diyos sa nila. Ikaw ako, Latria, anak. Ano resyon man? Yan, kailan Latria, ano resyon? Revealer na Diyos ang naging kawanan, Supremo Sin. Ang mga kalaan na santos, biniresyon na, duluyar na. So, marang natin gumamit, nagdala sa parang nawang huli, Katolik Apostolic Church. Atau mereka si begitu riset si Gabriel Sinisabo,
Bahay Biso. One ba si Greenwood? Sama ni. Fred Gulani, watching, born again pastor. There is only one true church, founded by Christ, the Roman Catholic Church. Katoliko ka, Pastor Gulani? Ano biyo? Tidak. Okay, kung na na. Oh. Kina. Oh. Okay, ayos. Dito, dito.